So yan guys, gagawa tayo ng pagkain ng pato. Bale ito guys, subukan natin kung gusto nilang kainin. Saging na tinadtad guys. Bale tinadtad ko na to guys. Lalamasin ko lang siya. Basta na ka. Tapos ito guys, lalagyan ko ng darak. Haluan natin ng darak guys. Subukan natin kung gusto nilang kainin. Tapos lagyan natin ng konting tubig. Subukan natin kung gusto nilang kainin. Papa, wala naman sila tubig. Kaya nga. Makain natin yan? Ako. Ay. Subukan natin kung gusto nila. Pakain namin. Papa, buksan mo yun. Hindi na. Yun. Pato. So guys, ito na. Subukan natin kung gusto nila. Gusto na. Na? Wala siya nakalis. Alis ako. Opo. Kain natin. Oh, bigyan natin to kung gusto nila. Ito? Gusto yun. Ew. Huwag ka dyan ah, huwag ka dyan ah. Tignan natin kung gusto nila. Ayaw nila. Umalis ka dyan, takot sila sa'yo oh. Kung gusto nila guys. Yume! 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 So yan guys, nabusan sila ng tubig. Lalagyan natin. Papa, punta ako doon. Hindi na. Bale dito guys, may butas siya dito papunta doon. Dito. Tatakpan lang siya. Ha? Oo, mamaya. Umalis ka dyan, Aldrain. Ayun. Umiinom sila guys. No? Aldrey! Yan guys, takpan na natin. Balik ko tong sakit niya guys. Yan guys, umiinom na sila.